Sebelum makan kita doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Makan anak. Ayan. Ayan na kanin natin. Sedap naman. Tapos may ano tayo. Ayan. Tawag na to. May fresh cabbage. Tapos ano, may isda. Isda. May nina. Ikatuga. Isda. Ayan. Mama. Ayan na. Bismillah. Allah. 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 Wala pa ano. Lagay ng anak ko yung ano. Ayaw, mama. Yan, may ano dito. Ayaw, mama. Dak. Ayaw, mama. Ito. Ayaw, mama. May sawsawat si mama. Fresh cabbage. Sinasawsap na hindi. Untut. Ayaw, mama. Mapapamay, amado. Mapapamay. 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 Awaw. Awaw. Fresh cabbage lang siya yan. Makan na. Ayan, umiyak na nga si kapatid niya dyan. Umiyak na. Tapos kami, banat lang kami, dalawang kain. Kasi napikon sa kuya niya. Hala, banat. Banat kayong dalawa. Kain lang. Subo lang. Nga. Yan, si kapatid niya. Hindi sumabay kumain kasi nainis, nagalit sa kuya niya. Sige, subo kayo magnanay. Magsubo kayo ng subo hanggat mabusog. Sige. Lapang. Yan, may sausawan ako yan. Sambal dito. May sili siya yan. At tapos, fresh cabbage siya yan. Tsaka may prinitong isda. Ayan. Yan lang ang namin. Pinagsaluhan ng aking anak. Gusto niya yan. Kain pa mo. Sige. Subo. Kain lang. Duduk sama mama. Belum cara badannya.
Mm-hmm.